Lagot ka, sinira mo yan. Ryan! Minay na. O, ayusin mo na yan. Bilisan mo. No, hindi mo maayos. Ayos. Ryan, oh! Minay. Ayusin mo yan. Ayos na. Naku, ang tagal lalabas na si Ryan. Bilisan mo. Bilisan mo. Nako! Tawa. Hindi, ano nga kung may gawa? Nandito nga lang ako. Ryan! Anong huwag maingay? Ikaw nga may gawa niyan. Ako? Ikaw nga. Ako may gawa. Tawagin ko si Ryan. Ryan! Sinira ni Minay na. Oh, bala ka. Mama, ang tulong. Walang tulong. Bawal tulong. Ano ba kasi ginawa mo dyan? Mama, Sino may gawa yan? ipin. Yung ipin mo? Anong ginawa ng ipin mo? Tumitingin ka sa salamin. Tinitingnan mo yung ipin mo. Tapos, nasira yung salamin. Naku, delikado tayo. Paano ba yun? Eh di, hawakan mo lang yan hanggang mamayang gabi, hanggang bukas. Ryan! Ano ba yan? Ako, naninita. Ano ba yan? Sagot ka. Sinira yung salamin mo, Ryan, oh. Ba't nagagalit ka? Maingay. Ryan, oh! Minay. Paano yan? Sira yan. Paano ba yan? Minay. Hindi ka makaalis dyan, oh. Pag nabitawan mo yan, basag yan. Ta? Oo, mababasag yan. Pag hindi bitawan. Ryan!